kain tayo. Kain, ayan, nagmukbang tayo, mukbang ako ngayon guys. Unahin natin yung manok. Kain. Ready and red. Ready red ang yung gilid na nga. Ang iyong mudra. Yan yung saging. Dapat pala ang kanin. Dito ang kanin. Lagyan natin ng kalamansi. Para hindi masyadong matambok. Sarap. Dahon ng ampalaya. Bahalag manaba basta manusog. Sarap. Masarap. Yes. Mukbang. Kung hindi na ako maubos ha. Talong. Carrots. Pang-beautiful. Sana. Enjoy lang sa buhay. Isda. Galunggong. Pang-pa-cute sa smile. Sana all pang-pa-cute sa smile. Sarap. Pang-pa-beautiful. Lami. Thanks for watching.